Hi mga kabalen, ako po si J.M. Desus ng Spotlight Podcast ng CLTV 36 at RBC Media Group at live na live po tayo ngayon. Ngayong araw dito sa isa sa mga bagong coffee shop na talaga namang kahit nasa labas ka, makikita mo na wow, ang laki naman ng coffee shop kasi ang ganda ng aesthetic. So ito po, nandito tayo sa may Andante Cafe Lounge. Palakpakan naman po natin. So, galing na ako dito nung December and nakita ko yung parang soft launch nila. And I was able to try their food. Nakita ko ang ganda ng ambience. Kaya tinarget natin na makapag-podcast dito. At syempre, sinama naman din natin ang ating mga guests na from Bulacan. Yes. So, palakpakan natin na si John at Emil. Ayan. Hello Sige. po. Sir John. Sige, John, batiin mo lahat ng followers mo, lahat ng mga kaibigan mo, o kahit gusto mong batiin pati yung mga haters ninyo. Hello sa mga ka-holy natin dyan. Mga feeling bulal. Sige, Emil. Magandang araw po sa mga bashers po namin at mga hindi nagmamahal sa amin. Ayan. Joke lang po. Happy gusto Pride kong tanungin, is it your first time visiting ng Andante? Yes, po. Anong initial reaction nyo nung nakita niyo yung coffee shop? Ay, barko. Di ba? Parang Sobrang pamol, laki. pamol na siya, di ba? Na parang in-expect nyo ba na ganito kalaki yung coffee shop na dadatnan Hindi, nyo? kasi usually mga alam kong coffee shop, maliliit lang talaga. Maliliit Oo, lang. yung sobrang liliit. Eh since itong Pampanga, grabe yung mga Coffee shop labanan ng capital, coffee shop. Oo. yes. Kaya ito. Pero bukod dun sa pag-uusapan natin yung coffee shop, gusto ko din pag-usapan, agad-agad pumunta na tayo dun sa gusto kong malaman sa inyo kasi before kami mag-start, ang dami kong gustong itanong sa kanila na hindi ko tinanong kasi gusto ko malaman yung reaction ko tsaka yung dito, sabay-sabay nating malalaman yung kwento. So sabi nyo, mag-8 years na kayo. This coming July. July. Opo. So paano kayo nagkakilala? Uwi na tayo. Paano? Ayaw reveal. Ayun po, Facebook era kami. Nag-start. Facebook. Sa Facebook. Yung namin, yung beginning namin, parang doon yung uso yung sa social media talaga nagkakilala. Tapos, siya po yung nag-ano sa Natawa akin. siya, oh. Ako nag-chat. Siya yung okay. Kasi- Yabang. Hindi, that time kasi, hindi ako nag-a-add talaga ng mga hindi ko kilala. Ah. Yung mga friends ko, is yung mga kakilala ko talaga. Yes. Yun lang yung mga friends ko sa Facebook. Then, parang, nag-try lang ako na mag-add. Then, na-add ko siya. Then, chinat ko, ganito. And then, nung nakita mo siya, syempre, tinignan mo yung profile, hindi mo naman agad-agad na in-add as a friend, di ba? So, in-stalk mo siya kahit yes, paano. in-stalk ko siya. Tapos, wala, para... Kinikilig siya, oh. Yun, tapos chinat ko siya. Binati ko siya ng, kasi, magpa-Pride March. Binati ko siya ng Happy Pride. Tapos doon, nagkwentuhan muna kami ng ganyan-ganyan. Tapos after a week, inamin ko na sa kanya na parang kakong Wala namang meron na ganun. something, ganyan. Parang, I crush you, gano'n. Parang ganon. So, this was, 2018. Tama ba yung math ko? Apa, 2018. Tapos, nung Pride March na, in-invite mo ba siya or tapos na yung Pride March? Tapos na. Oh. Tapos pumunta ako ng Laguna. Doon kasi siya naka-base. Pero yung yung origin niya, sa Bicol. Origin. Origin, no. Taga Bicol kasi talaga siya. Tapos yung workplace niya, Laguna. Tapos parang tawag doon? Yung may libreng bahay, may libreng apartment, parang gano'n. May pabahay yung kumpanya. Meron ganon. Staff house. Tapos sakto, wala rin akong trabaho noon. Naghahanap-hanap din ako. Pero may yung loob ko sa kanya naman. Palagi na yung loob ko sa kanya noon. Tapos nagpunta rin ako sa kanya. Yan. Sana all. Diyos ko, dami ko napagdaanan na gano'n. Kumbaga from north to south. Oo nga North ang Bulacan, tapos south ang Yes, yung Laguna. love story nyo is north-south. Yes. Hindi kayo nahihirapan na kasi usually, yung mga magkakaibigan ako, I have friends na taga-Alabang, ganyan. So parang ang hirap makipagkita kasi meron kang dadaanan na NLEX, meron ka pang dadaanan na parang SLEX. SLEX. Ang layo eh. Paano kayo nakikita nun? Yun nga, kaya mabilis din kami nakapag-decide na magsama kasi nga, ang layo. After a Para month, tipid. nagsama na kami. Then, nag-work na kami. Tapos, Nag-work kami together sa catering. then bumukod na kami. Kasi para sa lahat po ng mga nanonood, hindi to usual Kasi kung iisipin mo yung mga old school na mindset, sasabihin nila, masyadong maaga para mag-live-in. Kasi yung parang term nila live-in. Pero para sa akin naman,
kung yun yung panahon na mas makikilala mo ng mas maayos or deeper yung partner mo, why not, 'di ba? Kung hindi kayo mag-workout, it's okay. Yes. What if mag-workout, 'di ba? So gusto ko lang isingit to kasi taga Bicol ka pala. Oo. Marahay na Aldaw. Aldaw sa Gabus. Sa Indogabus. Sa Indogabus. Hindi ko pa na perfect. Ano ba yan? Nagyabang pa ako. Pero, nung nagsama na kayo, 2018 din. 2018 din. Tapos, paano kayo nag-adjust? Kasi for sure, iba naman yung nakagisnan ni Emil sa Bulacan, iba yung nakagisnan ni John sa Laguna at sa Bicol. Hindi ba kayo nagka-clash? Medyo. Ano yung usually Actually, na araw-araw. pinag-aawayan nyo nun? Yung mga bago-bago pa lang? Ang daming petty issues lang na Kunyari, ba't di mo ko pinapansin? Puro ka cellphone. Gano'n. Ah. Tapos yung ano, ba't mo ba ako sinasagi? Yung mga gano'n. Ah, yung parang very ano, pa. Oo. Tapos, bakit ka ba Sobrang petty. tumitingin? Yung mga ganun. Yun dapat sa akin Ba't ka lang tumitignan to. yun? Ba't ka napatingin sa kanya yung mga ganun? Dati, sobrang ano. Yung, Pero ano, very in terms sweetheart pa. oo. in terms of ano, yung mga kinagista niya sa Bicol, like pagkain, may times na parang hindi ko nagustuhan yung luto niya. Tapos masama pakiramdam ko nun. Kasi sabi ko, hindi naman ako familiar dyan eh. Parang, Ano ba yung niluto niya? Baka naman... yung may sabaw siya na, yung sayote, sinabawan mo yung sayote. Hindi, yung ano siya. Luto yung, sa Bicol yun luto eh, sa which is Bicol di na- ako sanay. Basta luto siya sa Bicol na parang yung upo ata, then nilagyan ko Ay, siya upo, ng oo, upo. sabaw. Tapos hindi niya nagustuhan. Sabi ko naman sa kanya, di ba nung nasa Bicol tayo, kumain ka naman yan? Oo. Sabi niya, iba kasi yung luto ng papa mo sa luto mo. Tapos masakit nag-away siya. kami. Sana nagsinungaling ka na lang. Pero nung about naman sa akin, sa side ko naman, sa Bulacan, parang nakasakay ka agad, no? Naka-adapt ka agad. Wala ka Oo. namang nareklamo. Oo. Eh, syempre, galing ng Bicol, naglaguna sa Bulacan. So, parang siya talaga yung ultimate traveler. Pero before we start pa dun sa mga conversation, gusto kong malaman yung mga drinks natin before we taste it. Yung kay Sir Emil, meron siyang Jasmine Kiss Tea. Tapos yung kay John naman, Saigon. Wow, Saigon coffee. At ako naman, JM, nakalagay. Salty hazelnut. Sige, let's try the drink. Tapos yung mga food natin para while we're talking, tinatry natin yung mga food. Okay? Tignan natin, Bryce, ano yung mga nasa menu natin for today's video? Okay, so meron tayong combi pizza, may Tuscan chicken with mashed potato. Good, sarap Ay. lang. Mashed potato. And chili cheese fries. So ito kasi ang dante, bukas siya ng 8 a.m. to 12 midnight. At yung para sa lahat po na naghahanap ng, kumbaga, sawa ka na mag-coffee. Gusto mo naman na para mag-party-party, makilala mo yung sarili mong Emil, sarili mong John. Pwede kayo pumunta doon sa third floor nila, magbukas na sila ng 5 p.m. until 1 a.m. dito sa Andante. Meron na silang bar sa taas, guys. Pero let's try yung food. Pero habang tinatry niyo yung food, syempre, hihimayin ko muna yung mga pinagdadaanan niyo sa relationship. Kasi it's not, usual and hindi pa nila masyadong tanggap yung ganitong setup. Aminin natin sa hindi. Yes. Kayo kasi pinapahirapan nyo pa kami. Kasi number one, ano yung mga judgment na nakukuha nyo? May mga mata ba kayong napapansin na nakatingin sa inyo kapag nasa labas kayo, nagde-date, ganyan? Hindi po siya maiwasan. Yung nasasyak yung tao. Parang hanggang ngayon, hindi pa rin sila makapaniwala. Ay, may ganun pala. Tapos, yung hindi nawawala hanggang ngayon yung yung mga tanong na nakakainis, yung sino bottom, sino top, yung mga Oo. Oh, hindi siya natitigil talaga parang sa... kailangan ba malaman? Kailangan talaga malaman. Kasi- Kailangan, required ba? Unang-una sa lahat, sa mga straight, hindi naman din natin tinatanong yun eh. Di ba? But so, kailangan yung itanong sa amin kung ano yung ganun, di ba? Tapos meron pa yung, sino lalaki? Ha? Oo nga, dalawa kaming lalaki. Di ba? Nakakainis. Guys, nasa ano na tayo, 2026, 21st century na. Wake up. Okay? Hindi na to bago. Kung hindi nyo po matatanggap, siguro respetuhin nyo na lang. Kasi kami mismo rin respeto namin kayo. Eh. Hindi naman namin kinwestiyon bakit mo inasawa yung asawa mo, di ba? Totoo. So you don't have to question kung sino yung gusto naming mahalin. Di ba? Ganong yung galit ko, di ba? Pero paano kayo nakakapag... Sige, try nyo muna tong, yung chili cheese fries and yung combi pizza and Tuscan chicken. Sige. Kuha na kayo, Okay. kay mahiya. Naku, kumain kayo ng mga Yung drinks ba unahin? Oo, drinks. Try natin. Kasi ito ang hirap ng mga situation ng nasa LGBTQI plus community. Masarap. Na, ang tawag dito?
ang dami nilang kailangan na i-explain. Di ba ang dami natin kailangan ipaliwanag para maintindihan nila? When in fact, na hindi naman kailangan magpaliwanag sa atin ng mga ginagawa nila, di ba? So parang hindi ko naman po ikinukumpara na bakit kayo, mga straight, yung mga lalaki, mga babae, pwedeng magligawan, pwedeng ganyan. Pero sa atin, ang dami nilang tanong. I mean, gets ko naman, we can answer all your questions. Pero usually kasi may rudeness na kasama na para may judgment na kaagad. Anong ginagawa niyo pag may mga ganon? May mga ganong situation na tatanungin kayo, sino ba yung lalaki sa relationship? Sino yung malambot? Sino yung ganyan? Ako kasi tahimik ako. Talagang dinededma ko kung hanggat kaya kong deadmahin, deadma ko talaga yun. Kasi hindi nila ako maapektuhan sa ganon eh. Siya, Ako naman, ano talaga siya? nung una naming relationship, siya, pinapatulan ko siya, tapos aawayin ko talaga. Pero ngayon, nung tumagal kami, hindi ko na kailangan mag-explain sa inyo, nasanay na ako. Parang bahala kayo dyan kung anong sabihin nyo. Na-master mo na yung art of deadmatology. Yes. Totoo. Na-master ko na siya. Na, Diyos ko. Di naman kayo yung nagpapakain. Totoo. Pakainin nyo ako para i-judge nyo. Tama. Pero, nung tumatagal na kayo, well, hindi naman sa relationship lang naman ng sa LGBT. Lahat naman ng klase ng relationship na meron kayong nagkakasawaan. I don't know if naranasan niyo na nagsawa kayo, nagkaroon ng malaking problema or whatnot. Kasi meron tayong ibang pinag-uusapan nila, yung pag nakaganitong ilang taon na kayo, meron talaga kayong madadatnan na problema. May mga ganong problema na ba na dumating sa relationship ninyo? Meron lang mga malalang away, pero hindi talaga kami yung para magsuko sa isa't isa. Wala talaga yun sa amin. Kasi feeling ko yung away na yun is normal lang siya sa mag-partner. Parang Yes. kasi nagmamahalan kayo eh. Masasaktan at masasaktan mo talaga masasaktan yung isa't isa. So kami, yung pag-aaway naman namin na minsan dahil lang sa mainit yung ulo, mga ganun. Mga simplihan ng mga away Kaya na lang. thankful kami na kahit na mag-8 years na kami, wala pa naman yung issue na third party. Wala pa naman. Oo, kasi yun yung mahirap no? Ay, kasi sinasabi nila sa atin, uso yung ganon. Yung third party. Usually yun yung anak ko nanggigigil talaga ako. Hindi. Ano yung mga ginagawa nyo? Siguro mga best practices na syempre, number 1, stay faithful and loyal. Ano pa yung mga secret na pwede nyo i-share sa kanila? Kasi kami, hindi naman kami perfect din na relationship na may relationship na ganito. Hindi kami perfect. Kumbaga, meron kaming pagkakasundo na dapat pag may ganitong problema or mayroong nararamdaman, dapat nag-uusap tayo. Nag-uusap tayo. Tsaka, kahit may relationship, may ka-partner ka na hindi mawawala yung attraction mo sa iba eh. Yung parang, ang cute niya, ang fresh niya. May mga ganun po kami. Pero, sinasabi namin sa isa't isa. Parang, So, sa kanya mo din sinasabi? Yes. Parang Actually, nagmamarihan. nagbabaklaan na. Nagmamarihan kami. Sabi niya, ang gwapo niya, no? Ganun. Tapos hindi, yun kasi, in that way, naiiwasan namin yung selos. Oo. Tapos no. parang, Mas meron kaming compassion sa isa't isa. Yun yung nangingibabaw. Tsaka alam namin din, at the end of the day, kami pa rin. Tapos mas mahal pa rin namin yung isa't isa kahit na may maramdaman kaming attraction. Kasi aminin naman natin kahit mayroon tayong partner na may makikita tayo at Oo dadaan naman. sa harapan natin na ang cute nun, ang first nun. Hindi ka naman bulag, di ba? Pero kaming dalawa, mas mini-maintain namin na dapat hanggang dun lang. Oo. Mas pinag-uusapan Malinaw namin. sa inyong dalawa. malinaw. At saka ang cute nung communication. sa kanya masasabihin na parang, uy, ang cute nung dumaan. Oo. Sasagot siya na parang, oo nga, no? Oo. Oo, Ganun ganyan lang. kami. Tapos minsan pag may macho, gaganyan pa. Katawaw siya. Gaganon. Katawaw! Katawaw. Kesa Gaganon ka. Ibang tayong term na nalaman, katawaw. Okay? Ay, di ba? Yung malaking katawan, yung mga paanas. Katawaw. Gaganyan ka. Hindi, eto, sige. Minsan nga magpaano pa kayo, ang burap niya. Hindi, sa totoo. Kasi lalo kaming lalo yung relationship namin. Tinatawa Nag-grow na lang. siya. Ganyan. Ikaw talaga, Try nyo Mare. din. Gaganon Try nyo kami. yung... Kesa pairali nyo yung Parang magkaibigan, magkumare lang kayo, pero at the end of the day, you know that you love each other. Yes. Oo. Pero ganito naman, baguhin naman natin yung situation. Tikman nyo muna yung mga pagkain natin. Ay, totoo. Okay. Para mabusog naman kayo, para bago ko pabigatin yung mga questions natin. Talaga naman. Na ito, kasi ito chili cheese fries. Chili cheese fries. Ulitin ko, ito yung Tuscan chicken with mashed At pala potato. nag-ano ko sa ano. Sige, Lagyan go. mo ko dito. You can try. And yung pizza natin. Sige.
Emil, try that. Ito yung pizza. Parang ang sarap niya kasi sobrang meaty niya din. Yes. May broccoli. Okay. Yun Bibigyan na lang. na natin yung mga tanong niyan, okay? Naku. Kasing bigat Pizza, nung, you try. kasing bigat ng serving, apakadami. Oh. Ako siguro yung pizza yung ita-try ko. Kasi ako mahilig ako sa pizza. Akin pala to. No. Pero mo to. ito, while we're eating, ipapasok ko na yung tanong ko. Meron bang mga nag-reach out, like for example, naglalandi kay Emil, naglalandi kay John, paano nyo tinitake yon? Kasi, meron dyan mag-PPM sa inyo, mag-message, ganyan. Paano nyo tinitake yon? Nung una, Mm-mm. sa kanya, sa my workplace niya, Oo. nainis ako. Naiinis. Pero ngayon, na-realize ko na kami pa rin. Kami pa rin pala. Parang wala yun, wala. Mm-mm. Kasi Hindi dati. siya big deal. Kasi dati nung nag-work pa ako, meron sa akin naghahatid ng food, ganyan. Ay, hindi ko alam yan sorry. Nag-away na. Di mo alam? Hindi, alam niya. Alam ko yun. Dinadalhan ako ng kung ano-ano mga pagkain, mga prutas, ganyan. Tapos, nalaman niya, nagalit siya. Oo. Eh ano yun? Isa siyang, ano rin siya, member din natin. Pero Isa trans siyang yun. kawani. Pero trans Trans siya. siya. Kumbaga nainis ako kasi hindi ko alam baka ego ko yun eh. Ngayon Ganun ko siya ka-feel. nare-realize, baka ego ko yun. Kasi dati wala rin akong maibigay sa kanya. Dapat ako magbibigay ng prutas eh. Oo. Oo, yung mga... Ganun lang. Hindi rin naman Pinag-aaway nagtagal yung namin. away. Tapos, minsan, yung mga... Ngayon, meron din ngayon, di ba? Mga Ay, meron din pala. Babe, Anong Babe kaya Emil, mga ganyan. Babe Ah, may Emil, mga nagme-message. Crush John. meron. Pero wala na. Eh kasi Tanggap na ano na namin kayo na-establish nyo na eh. na-establish. Na parang kumbaga, nalagpasan nyo na yung mga doubts, Yes. yung mga trust issues, ganyan. Nakakatuwa, no? Kasi, pero gusto kong tanungin yung trans si ate girl. Trans siya. Paano, ano yung mga binibigay niya ng prutas, ganyan? Ibibigay siya ng mga yung mga Jollibee, mga ganon. Ganun Tapos ka-fluid, no? mga prutas, tapos palaging, may times pa nga na binigyan niya ako, kasi nagkasakit ako, dinalhan niya pa ako ng vitamins sa work. So, hindi ko naman siya hinaharap. Iba yung Natatawa ako. Giningitian, giningitian ko lang siya. Ano ba, yung vitamins mga yun? katrabaho ko ay naano, ay sige, ayan na naman si Oo. may dala-dala na naman para kay Sir Jan, ganyan, pagkain, ganyan. So, yung mga katrabaho ko, sila yung nagre-receive ng mga food na binibigay. Kung ako sa'yo, tanggapin mo na lang, tapos iuwi nyo sa inyo para may kinakain din kayo. Eh, speaking of kinakain, ang sarap nitong nitong kinakain. Ako, favorite ko tong pizza. Though, di ko pa natry yung mga fries. Pero masasabi ko, yung pizza nila, hindi matigas yung dough. And ang masasabi natin is, nakausap natin yung from Andante kanina na they are trying their best na nakikinig sila dun sa mga reviews nyo na iniiwan dun sa kanilang mga websites or dun sa kanilang social media na ang tawag dito, they're trying their best na i-improve. So, soon, meron silang i-launch na, kumbaga, bagong, di naman bagong menu, improved na menu dun sa panawagan ninyo. Okay? Sarap. Sige, what can you say about the food? Ang sarap, ang lambot ng pizza. Di ba? Hindi siya matigas. Mm-mm. What can you say about the fries? Pangmayaman siya. So, gaano ka yung fries? Parang 10 out of 10 siya. Di ba? Ganun. Ang sarap Sarap. niya. Try ko nga yung fries kasi hindi ko pa siya na-try. Ang sarap niya. Hindi ko po ito sinubo. Kasi hindi siya oily. Oo. Yung ganun. Okay. Try natin. Oo nga. Hindi siya oily, di ba? Mas oily pa yung mukha ko. Saka meron siyang parang con carne ba to? No, ang sarap niya. So ngayon, pag-usapan natin yung pagpasok niya sa social media. Yes. Sige. Paano kayo nakilala? Sa prank. Paano prank? Gumawa kami dati ng mga prank lang. Oo. Tapos hindi namin akalain na Totoo siyang Mag-views, prank. Yung unang try namin, totoong prank, hindi siya scripted. Tapos nung hinahanap na siya ng tao, nauobliga na kami. Kaya scripted na siya. Paano yung first prank niyo? Yun yung Diba, Hindi ko na ginulat kita. Ginulat ka sa bintana, tapos sinampal mo ko na malakas. YouTube yun eh. YouTube yung time na yun. Tapos sinubukan kong i-upload sa Facebook. Tapos natatawa yung mga kakilala namin. Unang-una kasi mag-support talaga sa'yo mga kakilala mo. Oo. Tapos hanggang sinishare, ganyan.
Tapos parang, ay, parang may potential kami ha. Na magpatawa. Mm-mm. Oo. Pero bago kami punta doon, sa pagiging social media personality mo yun. Parang ang feeling naman, parang content creator, ano siya, dumaan din kami sa mga pagsubok, tsaka sa mga decisions na itutuloy ba, ano ba dapat gawin. Kumbaga, hindi lang namin pinasok yung social media ng ganun kadali. Nasa alang-alang din dyan yung mga trabaho. Like ako, may family din ako na kailangan suportahan, pero hindi ko inunang suportahan kasi yung intuition ko, Oo. mas nakaramdam ako ng mas may future sa social media. Oo. Kasi nung high school ako, parang doon ko tinignan eh. Oo. Binalikan ko sa isip ko nung high school ako, parang ang jolly ko parang extrovert ako, parang ako yung palaging clown sa harapan ng classroom. Ba't di ko gamitin yun? Para saan yun? And then up until now, kung sino yung makausap ko sa pamilya ko, napapasaya ko, kaibigan ko, napapasaya ko. May mga, sorry for the term, kagaguhan sa isip. Bakit hindi ko siya gamitin? Tapos siya, medyo, may pagka-comedian din siya. Sabi ko, ba't di natin gamitin? Medyo lang. Medyo lang. Pag Ewan nalasing ko sa yan. friends lang. Ay, hindi. Magkaiba kasi kayo ng personality. Oo. Pero hindi naman Siguro. masyado magkaiba. Hindi naman. Mas Medyo extrovert lang. pa siya. Parang ganun lang. Pero ready ba kayo nung pinasok niyo yung sumikat na kayo sa social media, ganyan, na syempre yung relationship ninyo, isinapubliko nyo na. Wow, pang palalim ng isinapubliko. Hindi naman kami, Alam naman natin na alam naman ng mga tao, di ba? Pero ito kasi, ibang level na umaabot na, syempre pag TikTok yan or Facebook, hindi na lang circle of friends yung nakakaalam. Yes. So, nag-adjust ba kayo? Nag-usap ba kayo? wala Ako, naman masyadong pagsubok dyan. Ako yung yung wala ako naman. lang, hindi naman siya yung sobrang big deal sa akin, pero medyo nag-adjust lang ako kasi nga, bago kami magkakilala, yung mga friends ko lang din naman talaga sa Facebook, yung mga tas bihira pa ako mag-post. Yung Facebook ko sobrang tahimik talaga, ganon. Tapos nung pumasok na kami sa ganyan, dun na ako parang nag-iiba na talaga siya. So, nandun ko na rin, nung pagpasok namin, inisip ko na talaga yung pumasok kami sa ganito, deadma ako sa lahat ng sasabihin na ng mga, kung ano pa mga bash-bash na yan, o ano pa. Kiber, wala akong pakialam dyan. Oo, yung mga ganun na. Pero ano sabi ng family nyo? Like number 1, dun sa relationship ninyo. Number 2, yung pagsikat nyo sa social media. Supportive naman sila, both side. Lucky ka. Maswerte ka. Kasi hindi lahat nabiyayaan ng pamilyang ganun eh. Like especially if meron silang anak or meron silang family member na part ng LGBTQI+ community, it's very hard for them to accept. Ang hirap lunukin at ang hirap suportahan. So, swerte kayo na sinuportahan kayo ng family nyo. 'Di ba? Pero, ano naman yung adjustment na ginawa nyo noon na, siyempre may mga bashers na hindi naman natin maiiwasan na yung mga walang magawa sa buhay, yung magko-comment lang sila para makapanakit ng damdamin ng iba. Like, anong adjustment na ginawa nyo doon? Kasi bago lang kayo sa social media. Balikan natin yung bago-bago lang kayo. Dati, yung mga kaibigan nyo lang ang nakakakita ng mga contents nyo, ganyan. Pero ngayon, may mga tao na talaga na they can comment whatever they like, negative or positive, doon sa mga contents ninyo. Way back 2023 kasi, mabilis din ako maapektuhan ng mga bash. As in, pinapatulan. Tas, hindi ako makatulog. Parang meron siyang impact sa mental health mo eh. Pero na-immune na lang din. Pandemic Ganon. pa yun, di ba? Yes po. Na-immune na lang. How about you? Ako kasi, noon pa, deadma talaga. Wala kang pakialam. Wala akong lagi ko sa kanya sinasabi. Pag Bakit minsan, sa ganun? Anong meron sa iyo? parang Anong feel ko anong power personality yun? niya. Oo, yung Doon ako anong power ng mga tao? May mga ganyan po kasing tao, 'di ba? Kahit hindi pa na-experience, meron na silang shield na ang lakas-lakas. May nangyari ba sa'yo before? Kaya nagkaroon ka ng wall? Ganon? wala naman kasi sabi ko, Gusto mo meron? hindi, Lang yan, feeling ko ang- mas masakit kasi kung mas masasaktan ako kung sa family ko mismo maririnig yung mga ganon. Actually. 'Di ba?
wala ka namang bearing sa akin eh. Oo. 'Di ba? Sino ka? Sasabihan mo na akong kilala mo ba ako? Yun lang yung mga nasa isip ko. Wala kang karapatang i-judge ako, wala kang karapatang sabihin yung mga sinasabi mo sa akin kasi hindi mo ako kilala. Yun lang yung mga palaging nasa isip ko. Kaya hindi ako naapektuhan ng mga kung ano mga sinasabi nilang mga. Minsan nakikita ko pa siya nire-replyan niya. May mga reply siya, ang haba ng ano niya. Sabi ko, ano ba yan? Patolera. Oo, sabi ko, sobrang patola mo naman. Doon pa, umiinit yung ulo niya sa akin kasi minsan, sabi niya, bakit parang hindi ko siya ipagtanggol yung ano? Sabi ko, para saan? 'Di ba? Yung Yun naman, yung naalala ko yan, yung long message ko din, about din sa family. Tinira yung, that time kasi, yung papa niya, nawala. Parang po, ano ba yung tamang term na gamitin? Ay, oo. Nawala siya, yung papa niya. Since content Ay, creator naglaho. Oo, namatay na. namatay. Okay, umakyat. Umakit sa Okay, langit. sige. Tapos since content Disappear creator na siya. kami, parang trabaho na kasi talaga siya. Lahat ng nangyayari sa amin na lalaman ng tao. Tapos may nag-comment doon na ginagamit yung content yung pagkamatay ng papa niya. Dapat sinampal mo. Tapos sobrang oo nga kung pwede lang. Okay. Tapos stress na kami nung time na yun. Hindi nyo alam yung pinagdadaanan ng tao para sabihan nyo ng ganun. Kaya hindi na ako nakapagpigil na ilong message. Ayun. Meron na Naway palang niya. pinag Yun pala yun. Gusto ko na pala niyang Pinagtanggol ko din kinilig ka siya. pa nga. Sorry. Pasensya na. Yun yung niya, way of protecting you. Ikaw naman, ano yung way of protecting him dun sa social media? Ganun din. Ngayon, minsan, pagka may nagbabasya kanya, pinapatulan Oo, ko na. nakikita ko Ay, niya. Nakikita ko inaano Hindi niya. sa ganun sa sarili niya, pero para sa'yo, ganun. Oo. Okay, bye. Okay, bye. Hindi ko talaga bakit mo yun hindi mo naman siya knows, 'di ba? Oo. Kasi Ganun number yung one, ang lalakas sa loob ng mga tao na kasi ako, pagko-comment lang ako dun sa post ng friend ko, pinag-iisipan ko pa yun Yes. if masasaktan siya. Pera na lang kay KK. Best friend ko to. Pero kasi kung ibang level of closeness ninyo, hindi pa talaga ganun ka-solid. Iisipin mo yung comment mo, di ba? Yes. Ma-hurt ba siya or what not? Hindi ko alam. Guys, madali lang po mag-isip. Kung makakasakit ba to sa tao yung comment ninyo or hindi, madali lang po yan. Pero, alam ko, madali lang naman mag-comment. Pero hindi niyo na po mababawi kasi yung sinabi niya once na nabasa na nung tao eh. 'Di ba? Kahit anong paliwanag na gawin mo, sige, maiintindihan niya, ganyan. Pero ako, hindi ko maiintindihan yan. Talagang papalakihin ko yan. Pero kasi, ang hilig ng mga tao na mag-comment ng yung wala lang. Wala silang ginagawa. Tapos, ayaw nila yung nakita mong content. Nakita nila ng content. Lalo na sa TikTok, kahit hindi mo sila fina-follow kasi, makikita mo yung pag may algorithm yata yung tawag doon, diba? Yes po. Parang guys, hayaan yung mabuhay yung mga tao doon sa gusto nilang gawin. Kasi number one, hindi naman kayo kaano-ano. Totoo. And number two, hindi naman nila kayo pinilit na panoorin yung content nila. Nasa algorithm nyo po yun. 'Di ba? So ngayon, ano naman yung mga contents na, parang binubuo nyo, ano yung mga contents na talagang nakikita nyo na nag-e-enjoy din kayo na ginagawa? Yung since day one kasi bardagulan eh. Hanggang ngayon bardagulan pa rin kami. Tapos para nagustuhan ng tao yung mga pag-hoarding ko. Hoarding. Hoarding? Bakit? Yes, yung- yung hoarding. Parang siya, nag-viral siya ng sobrang matagal na panahon. Nag-viral Oo, siya. hinanap-hanap na siya ng viewers namin na. Tapos yung pag may nakakakita sa amin, di ba po kayo yung nagre-recycle? Kayo po yung Di ba kayo yung basurero sa social media? Oo, yung mga ganun. Meron po kaming karton sa bahay. Meron po Opo. kaming mga Tupperware. Transform niya. Opo, yung mga ganun. From pranks, tapos napunta naman kami sa ganun. Oo. Pero Ngayon, ngayon may mga pranks pa rin naman kayo. Halo-halo. Hindi ka Pero andun pa nahihirapan rin yung doon, mga recycle. yung hoarding habit niya. Hindi naman siya, kasi content lang siya. Kasi po that time, ang Pero sa story, totoong buhay lang talaga, meron akong mga hoarding habit, tapos naiinis talaga siya. Kasi parang, since lumaki ako sa hirap, ito kasi mayaman eh, lumaki kami sa hirap, parang yung, na-adapt ko yung ugali ng mga magulang ko, yung lola ko, yung pag may bagay na pwede pa namang pakinabangan at di pa kailangan siya itapon. ma-let go. O di pa, kinikip, tapos nire-recycle, gano'n. Keeper pala. Oo. hindi, may kwento rin kasi, behind that. Kasi dati, Yan na nag-aaway na sila. hindi, inaano niya lang, parang pinagsasabihan niya, kasi nga, natututo na siya sa akin na wag ka na magtapon-tapon ng mga basura, ganyan. So, na-adapt niya na sa akin, na dapat yung mga ganito, itatapon na siya, ganyan. Tapos, pinagsasabihan niya yung mama niya.
Tapos si mama naman, Ay, hindi natuwa. siya, alam mo, hindi, si mama naman, hindi siya nakikinig na parang sasabihin, oo, itatapon ko na ganyan. Ginawa niya ng content tuloy si Oo, mama. sa sobrang inis ko Sa sobrang kay inis mama. niya, parang Sorry, paparinggan niya si mama dun sa video na hindi ka nagtatapon. Mami, napuntusan ka. Parang ano ata yung nag-start yung nag-swimming tayo sa private resort tapos may uling na natira. Pero yung uling na basa sa ulan. Sabi niya, i-plastic pa pwede pang gamitin. Sabi ko, paano magagamitin? Basa na. Grabe ka naman. Tapos may mga karton na gustong iuwi. Sabi ko, naiinis na ako. I-content ko to para malaman niya yung tama at mali. Kasi doon mo makikita yung sa mga comment section. 'Di ba? Doon. Tapos nag-viral siya. Tapos, yun, nagtuloy-tuloy na siya. So, thank you kay mama kasi nabigyan kami ng Usually kasi ID. yung mga bagay na hindi mo ina-expect na mag-viral, yun pa yung kakagatin ng mga tao, di ba? Like for example, yun Nakakagulat. i-expect mo ba? Yung usap yung uling. Kakagatin ng mga... Pero gusto ko malaman, anong ending? Inuwi ba ang uling o hindi? Hindi. Kasi pinagtulungan namin siya Pinagtulungan magkakapatid. siya. Kaya Hindi nyo alam kasi pag uwi nyo, binalikan nyo yung uling. Pero, ang tawag dito, ang nakakatawa na nakikita na from Bardagulan, kasi from pranks, di ba? Tapos nagbabardagulan. Pero hanggang ngayon naman, nakikita ko kayo, nagbabardagulan pa rin naman kayo. Dun sa, ano tawag dito? Dun sa ginagawa yung contents ngayon, natanggap mo na din eventually na may ugali din siyang, kumbaga, mag-hoard and mag-transform ng mga bagay. Okay niya sa akin, basta ililigpit niya, itatabi niya kung saan. Na-try mo na ba na tulungan siya na mag, hoard and transformation? Hindi eh. Kinokontra talaga. Kinokontra ko talaga. Tapos minsan nag-ano din ako, yung pinipili ko din yung dapat i-hoard sa dapat itapon. Ano naman yung mga mensahe nyo? Like for example, number 1, doon na muna sa mga miyembro ng Spectrum, LGBTIA+ community. Kung paano nila, kumbaga, ilalaban yung sarili nila sa mundong punong-puno ng judgment. Kasi kayo, nakikita ko, parang pwede na kayong tawagin na parang confident na kayo eh. Like, you master the art of deadmatology. And I'm very, very happy na master niyo yun. Kasi number 1 na kailangan na meron tayo is yung pag talagang ugali parang deadma. Wala akong pakialam sa inyo. Well, it's not a bad thing though. Kasi, biglang naging ano ako. Biglang social no? Parang gusto kong sabihin na hindi siya masama eh. Parang it's a way of protecting yourself dun sa mga bashers. Kasi, number 1, kung magiging, kung magiging dadamdamin mo na lang palagi yon, talo ka. Yes. Di ba? Kayo, anong mensahe dun sa mga kaano natin, sa mga kaalyansa? Ikaw muna. Wag siguro kayong makinig sa mga sasabihin nila kasi at the end of the day, ikaw lang din nakakakilala sa sarili mo and dapat wag mo na lang din silang pansinin. Wag ka na magbasa and deadma. Ganun lang. Sobrang deadmahin nyo na lang. Parang kagaya sa akin. Yung keyword deadma. How deadma. about you? Ako naman, be yourself. Kung queer ka, be it. Kung bisexual ka, be it. Basta be yourself. Pero, kung meron ka mga matatanggap na mga criticism, salain mo yung i-absorb ng isip mo sa ayaw mong ma-absorb. Parang isa-select mo lang yung tatanggapin mo. May mga constructive criticism naman din kasi, di ba? Pero wag tayo masyadong entitled pagdating sa yung rights natin. Yeah. Kasi hindi naman lahat ng tao knowledgeable about sa rights ng LGBT. So tayo mismo, sa atin magsimula na lang yung siguro, understanding. Unawain natin sila kung di nila tayo maunawaan. Ganun. Usually kasi, parang kailangan mong i-fight yung hatred with kindness, di ba? Yes. May ambag ako. Okay, sige. Ngayon gusto kong bigyan kayo ng opportunity na pasalamatan lahat ng mga sumuporta sa inyo. Kasi I am very happy and I'm very proud na meron tayong nakilalang ganitong couple na they're not ashamed dun sa kanilang pinanggalingan, sa kanilang ipinaglalaban. At makikita natin na lumalabas sa kanila ng kusa yung talagang pagmamahal nila sa isa't isa. Pero I'm very happy na meron tayong nakilala natin si John and Emil na alam mo nakasmile ako habang tinitingnan ko yung mga contents ninyo na parang okay, buhay ang Diyos. Hindi. Pero ngayon, sige, pasalamatan ninyo lahat ng inyong mga followers,
lahat ng mga sumuporta sa inyo, yung mga kaibigan ninyo, yung mga nakasama nyo since day one. Tapos, ano yung aabangan pa nila sa inyo if you wanted to promote your social media platforms, etc. Yes. Since day one po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa amin, kaibigan, pamilya, kamag-anak, kaklase, ex-worksmate, lahat ng sumusuporta sa amin Akala ko since day ex one. eh. Hindi pwede baka Maraming mag-walk out. salamat po. Maraming salamat po and ayun, may aabangan pa rin. Fight lang kami hangga't nabubuhay kami, fight kami at yung mga gusto nyo makita sa amin, papakita namin sa inyo. Yes, Yes. may papanoorin pa rin po kayo sa amin. Yes. Thank you so much po. Pwede niyo po kaming sundan sa aming social media accounts Ang na lalim naman ng sundan. follow us. Okay, oo. Sa aming TikTok account na Jan and Emil on FB. Yes. Then Basta kahit Jan and Emil platform, 2.0 puro Jan and sa Emil lang. Facebook and Jan and Emil. Ayan. Di ba? Lagi sila magkasama. Ano na, ikaw nanonood ka. See you tomorrow. Pero ngayon, sige, before we let you go, guys, kasi grabe, alam niyo ba napagdaanan nila ngayong araw, naiwan pa po yung phone nila doon sa isang sasakyan nila, gatid sa kanila. Oo. Actually, kanina gusto ko kayong lapitan na parang, are you okay? Kaya lang, ayoko nang dumagdag doon sa stress, Oo. na baka, hindi, magagawa naman nila ng paraan. Akala ko Baka sabihin mo, dumagdag are you pa okay? ako. Ito 5K. Are you okay? Pegi 5K. Baka ganun. Sige, wait. You try the food for the last time. Sige, mabigay tayo ng pangmalakasang review. Kasi Go. ito kasing menu ng Andante, ini-improve nila to cater yung mas gusto ng audiences and yung mga kumakain dito. Siyempre, may mga comments sila. And nakausap natin yung mga staff yung sa marketing ng Andante na they're trying their best to listen. So eto, naglalabas sila ng hindi naman bagong menu. Kumbaga parang improved na menu para mas masarapan tayo. Kasi ako nasarapan na ako eh. Sige, go ahead. Let's Ako gusto try. ko talaga to kasi ang Pizza, lambot niya, yung no? pizza. Tapos ito, Ang tawag you try dito? it. Ito, nasa na yung tawag niya? Kasi ang pangmayaman yung lumalagpas ng eh. Ang ganda ng Manhattan. alat nito, yung alat niya, ang ganda. Ang ganda sa Balance panlasa. lang. Oo, balance. Tapos yung breast part niya, ang lambot. Perfect sa mga nag-gym to. Oo nga. Diet for gym rat. Kasi imagine, ang coffee shop, number 1, ako nasarapan ako sa food. Honestly walang etchos. Tapos ito yung drink ko, gusto ko siya. Supposedly, ano ba yung mga drinks ninyo? Ito, may Jasmine Kiss Tea, may Saigon Coffee. Barista drink to. Ako gusto ko siya. Kasi gusto ko dun sa coffee na hindi masyadong alam mo yun, yung hindi masyadong matapang yung kape. Nakuha nila yung gustong-gusto ko nito. Buti na lang ito yung nakuha ko. So ngayon, ang coffee shop kasi ng Andante is located around Clark area. Tapos bukas siya ng 8 a.m. until 12 midnight. Tapos para sa lahat po ng gustong mag-party-party dito sa Andante, bukas na rin po yung kanilang third floor na kung saan meron po sila mga ini-invite na mga DJs wherein you can invite your friends, your family party. Pwede din, family. And yung ating mga kasama sa work, ganyan, na mag-party-party tayo dito sa may third floor ng Andante. Kasi bukas ito ng 5 p.m. until 1 a.m. Kaya naman, siguro pwede nyong gawin, magkape muna kayo sa baba, tapos, kumbaga yun yung pre-game nyo, kape. Kung malakas talaga kayo. Magkape muna kayo, tapos makita-kita po tayo sa may third floor. At para naman sa lahat ng gustong mag-advertise or gusto makipartner sa ating, partner namin sila ngayon, ang Dante Coffee Cafe Lounge, pwede kayong kumontak sa kanilang social media accounts. Siguro, ipa-flash namin sa mga screens ninyo or sa ating episode para makita ninyo kung paano mag-reach out sa Andante Cafe Lounge. Kasi nakita ko, sobrang ganda nung billboard nila sa harap. Kung nakita nyo na, later siguro makikita ninyo. You can contact them para makipag-partner at magamit natin yung mga billboard dun sa labas. Okay? Thank you so much, John and Emil. Sobrang na-inspire ako kasi ako din, may partner din naman ako. Pero, Ilang years na po kayo? siguro mga 14 years. Hindi, 2 years So, pa kami lang naman kami. mag-interview. Hindi, extra na tayo. Well, ako, may nag-aaway din naman kami. Ganyan, may mga hindi pinagkakasunduan. Nakarelate ako dun sa, at the end of the day, kailangan mo pa rin piliin yung isa't isa. Ganon.
Yun. So yun lang ang masabi ko sa inyo. At the end of the day, you always have to choose your partner, your boyfriend, your girlfriend, your husband, your ano, 'di ba? Kung ano man ang tawag mo sa kanila, 'di ba? Kasi sabi nga nila, walang perfect na tao. You always have to kumbaga isipin lahat ng actions mo if makakabuti ba sa relationship or whatnot. And naging perfect example yung relationship ni John and Emil na alam niyo yun na parang wow. Tsaka wag niyong kakalimutan guys na na yung partner mo palagi yung pipiliin mo sa lahat ng sitwasyon. Kahit man over your family. Sometimes over your family dapat yung partner mo. Kung gusto mo talaga siyang i-pursue. Kasi unang-una siya yung makakasama mo sa panghabang buhay, sa bahay. Oo. Sa bahay, sa problema, sa lahat, sa bills, sa mga kung ano usapin, siya. Kaya, Iniisip namin, kami kasi magkakampi. Kahit kalabanin na kami ng lahat, kailangan kailangan strong pa rin Magigiba, tayo. Oo, yes. di tayo magigiba. Kasi tayo nga yung magkakampi, tayo yung magkasamang ng mga solusyon, gagawa ng solusyon. Nakikita mo na ba na si Emil yung hanggang sa pagtanda ninyo? Of course. How about you? parang hindi Ha? Mag-extra na ako kasi sumasama na po yung pakiramdam ko. Hindi na po tama ito naririnig ko. Anyway, joke lang ha. Joke lang yung mga sinabi ko. Okay, anyway. Thank you so much. Palakpakan natin, John and Emil. Para sa ating very inspiring, super chill ng chikahan natin, no? And I'm very happy to get to... Ba't ba nag-i-English kasi ako? Nahirapan tuloy ako. And I'm very happy to hear your story. Diba? So sa lahat ng laban Thank you lang, din. buhay ang Diyos. Okay. Ako po si JM Jesus at kakain muna po kami. Again, maraming salamat po sa Andante Cafe Lounge at sa lahat po ng mga manunood at mag-share ng ating episode. Mag-comment lang po kayo dyan, itag niyo yung mga kaibigan ninyo, and then i-share niyo yung mga episodes natin, especially itong episode natin with John and Emil. I-follow niyo po sila sa kanilang mga social media accounts. I-follow niyo po yung Andante Cafe Lounge sa kanilang social media accounts at baka kayo na ang mapili na makakatanggap ng GC from Andante. Okay? Again, ako po si JM Jesus at panoorin niyo po ang susunod na episode ng Spotlight next week. Okay, thank you so much!